Chits, nandito na naman ako para ibalita sa inyo ang pagbabago, konting pagbabago lang dito sa ating channel. Dahil ayoko na mabigla kayo pag nakita nyo yung join button dyan sa channel, ay huwag kayong mabibigla. That is for us all. Para sa kabutihan ng bawat isa sa atin, ay kailangan mag-share tayo, each and every one of us, ng love. Ako ay nag-entertain sa inyo, ginagawa namin ng paraan na tayo ay malibang ngayong pandemic, at tayo ay maibsan ng mga stress at mga, lalo na yung iba na de-depress na dahil nga wala ngang katapusan naman na itong pandemic at wala pang klaro na kung kailan ma-end at kung kailan ma-solve ang COVID-19, kung kailan magkakaroon ng gamot. Kaya tayo ay pansamantalang naglilibang at kami, ang silbi namin, ang maidulot lang namin na maitulong konti sa inyo ay maibsan. Sometimes pag nanonood kayo ng videos namin ay medyo kayo mapasmile, di ba? Medyo mas magaan pag ganun. Ngayon, merong pagbabago dito sa channel. Kung mapansin nyo, merong join button dyan na nakalagay dahil nag-apply po kami ng yung membership para po ay naibahagi namin sa inyong mabuti ang mga videos ay kailangan ng konting maiambag nyo ng 49,000, oh my gosh, sana 49 pesos monthly for the membership. Para sa ganon ay magkaroon naman kami ng konting pangalan nito, yung konting ambag nyo lang para sa gasolina namin. Magkakaroon kami ng panggasolina, pangkain namin, you know guys, yung paano ko ba i-explain na mabuti sa inyo guys. Gusto ko lang humingi ng konting ambag nyo, at that would be a very big sign for me na you have a big heart and you are so understanding, na naka-understand sa situation namin, okay? Para sa ganoon ay ma-maintain natin ang channel, humihingi lang kami ng kapiranggot na 49 pesos. Yan ay hindi naman siguro masama dahil yan ay monthly. That 49 is good for 30 days. So siguro naman hindi na kamahalan yun. Ngayon guys, doon sa 49 pesos ninyo na may ambag sa membership, ay magkakaroon din kayo ng benefit from that. You will be going to use the badges. May badges na magagamit kayo every time na mag-comment or dito sa channel ay meron kayong i-suggest sa akin, ay magagamit nyo itong badges na ito. Yan. We have 1, 2, 3, 4, 5, 6 types of badges. Isa lang na design pero iba-ibang kulay. Kayo ang pumili. And then, the emojis, we have here 4. Ganun ko nga. Yan. Ganyan. We have here 4. At ito yung mga faces ko at saka face ng asawa ko. Iba-ibang lahat nakasmile, happy, and the badges, ito yung badges, ito yun, ayan, iba't ibang kulay, kayo ang pumili. At kapag nakakita ng ganyan dyan sa comment nyo, meaning you contributed something in this channel, at yun ay na-appreciate namin todo-todo, at God will bless you talaga. Ito ay konting gesture lang ng love para sa Rich Chits channel. Okay? So, thank you guys. Huwag kayong mabibigla ha. Pag nakikita kayo ng join, please join. Para tayo magkakaisa dito sa Rich Chits channel. That is the sign that you are a family member pag na-join ka na. At nakita yung badge or that emoji from your account or your comment, ibig sabihin, you are certified Rich Chits kapatid. Okay?
magkakaroon ka ng budgets, magkakaroon ka ng emojis na manggamit dito. Para sa ganun ay magkaisa tayo dito. Let's join each other and magkapit-bisig. And then, we will share love to each other para sa ganun ay sumaya ang ating mundo kahit na ganitong may pandemic. Ay gusto namin na may share din ang mga kasiyahan para tayo ay maibsan ng stress. Hindi tayo ma-depress dyan sa pandemic na yan. Huwag tayong patatalo. Just be prayerful and grateful na buhay pa tayo at marami pang ma-enjoy. Ang dami nating dapat i-enjoy sa mundong ibabaw nito. Huwag masyadong isipin yung pandemic na yan dahil yan ay distraction lang ng mga ng devil. Para tayo malito. Okay? Huwag tayo malilito. Just concentrate. Nandyan ang God. Okay? So, thank you so much. Sana na-explain ko na mabuti yung gusto kong ipahiwatig ngayong umagang ito ay sana ay naintindihan nyo at sana ay nagkaroon kayo ng mapangunawang ikaisipan at puso para sa ating channel. Okay? Thank you so much. See you again next time. I love you guys. Stay inspired. Okay? Don't be sad. Okay? Mag-enjoy lang tayo and let's be prayerful na sana ay ma-end na itong pandemic at sana yung mga victims ng mga calamities ay mga natural calamities like the typhoon, yung mga floods dyan. Sana naman yung mga victims ay naka-recover na. Sana ay pag-pray din natin silang lahat. Okay? Thank you so much. Stay inspired, stay smiling, stay healthy, and stay safe. Always. Okay? God will bless us all. I love you guys. We love you. Okay, take care. See you. See you on the next video. Bye.